love, shout out you lot. Thanks for coming. Hindi pa pala ako nakapunta sa ano ko. Naka-open ang harang. Big love, shout out sis Marvelyn. Thank you for coming. Big love, shout out next ay Jeric Mix Vlog. Nag-open pa ako ng harang. Wala akong harang.
Bigyan lang shoutout, Lordy Swasin. Thank you for coming. Kumusta na sis Marbeline? Busy ka? Nag-live ka ba? Hindi kita nakita mag-live. Busy na sis sa ano, Ramadan? Magra-Ramadan na tayo. Thank you, ano, Jerry. Malapit na ang Ramadan. Bigyan lang shoutout, Easy Cooking. Thank you for coming, Easy Cooking channel. You have moderator now. You're from Ma'am Cynthia. Okay, thank you. Thank you for the thumbs up. Okay. Big love shout out Fortnite the player. Thank you for coming. Thank you Angelitor. Thank you so much.
I give you banana, easy cooking. Welcome, Sis Marvelyn. Easy cooking, connect to the one I pin. You have more banana also, and visit also from your live stream. Yeah, Dan Marvelyn for support host from Easy Cooking Channel. And Easy Cooking Channel, OTW from Sis Marvelyn Bueno. Anhelitor, I'm here in your house. No, MG Anhelitor, you have a lot of banana now. Congrats. How you got that banana? A lot of banana. You have a lot of banana. Yun lang, magbaba ka ng bahay mo. Hindi ka may baba kasi ano yung ano mo, channel mo. Ay, baba mo na lang. Open. Na-off siya.
muna ako. Baka ako nagtanong dinner. Big love shout out to Hasi Babe. Thank you for coming, sis. Tuloy ako. How are you, Hasi Babe? Busy cooking, where are you? Kaliman, full support from Easy Cooking channel. You see, I'm okay, sis. I think you need to rest. Maybe you tired for your work.
Big love shout out Kuya Shao, Iloilo. Thank you for coming. Big love shout out Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming. Kamusta na Ma'am Rose? Lubo ako. Wow. Favorite talaga. Thank you so much. Oh, salamat. Salamat sa inyong pakulay. Pakulay. Pangindi. And guys, pa-visit naman tayo sa nakapin. Please visit to the one eye pin. Yazzie babe, because I shower. I shower now. Yan, big love shout out to all here from Kuya Shao Iloilo Vlog.
Kain tayo. Kuya siya, kumain ka na? Kain tayo. Thank you, Kuya Xiao. When I was a street worker, I was... You don't have work now as a babe? Kunti lang yung ano ko, Kuya Xiao. Kunti lang yung ano ko dyan, emoji. Apat lang yung na ano ko nagawa ko. Hindi naman ako makagawa ng marami. O yan, hanggang apat lang naman. Oo, napalitan nga. Nakita ko na ano na siya. Yung SAR na siya. Saudi na siya. Kaya pala sabi ni tatay, ni Tyrosauro, hindi daw siya makamimber. Pamimber sana siya. Hindi na lang siya pamimber, ano na lang, nagpalipad na lang. Palipad na lang siya. OMG. You still in the bar? Hmm, hanapan ka. Bakit kaya, no? Bakit yung ano, yung taga Pinas, hindi ka rin nakakaano, member pag taga doon sa Pinas? Hinahanapan ka pa. And then, Kuya Xiao, sa bar na, Ma'am Rose, from Ma'am Rose Vlog. Thank you, Ma'am Rose. Guys, yung mga binababa ko, pwede niyong puntahan. Magbakas lang kayo ng ano, ng MG Waray sa Dolo. Mga very supportive yan. Doon pa akong bait. Hindi ako nakapunta sa Ilis. Ilis pala siya. Ako nakapunta. Kararating lang galing work. Ah, okay.
Miguel shoutout host, Kuya Xiao, 26 thumbs up, waiting to yung Spanish speak. Kasi ba tawag doon? Hindi ko alam. Sabi coffee yun. Oy, ba't Chinese? O ba't Spanish? Nasa Saudi tayo, oy. Dapat ano, Arabic. Sabi coffee. Walang Spanish dyan. Spanish daw yun. Yulak, kumusta naman yung ano mo, eh? Kumusta naman yung study mo? Bumibili ka ba niyan, ano, Yulak? Bumibili ka ng ano? Ano pa ba si ano, Spanish cooking? O, Spanish cooking? Easy cooking. Pa ako tapos mag-ayuda dito. Pancit Canton. Ano Pancit Canton? Ano na naman Pancit Canton dyan? Ayan. Dito tayo kay ano, cooking channel muna. Gawin natin 60. Miguel shoutout, Tamsak Dan. Miguel shoutout, Marono. Thank you for coming. I'm good, si babe. I'm eating my dinner now. Sabi ko sa'yo, Kuya Xiao, kung ano yung ginagawa mo dyan, i-upload mo, i-video ka, share, mag-upload ka. Kahit hindi ka maka-LS, meron kang ano. Maruno, please connect to the one eye pin. Hindi yan official nag-visit. Napakabilit na sa'yo yan, ano, Kuya Xiao. Maruno? Sarap yan, mojito. Gusto ko.
Bakit Kuya Xiao? Mayroon naman yan sa mga ano Kuya Xiao? Sa mga order? Pwede ka naman dun sa mga ano, sa mga mayroon na yan yung mag-order ka dyan sa mga Lazada, mga mayroon na yan mga machine sa atin. Hindi lang naman yan din mayroon eh sa atin, mayroon naman yan eh. Saka Kuya Xiao, yung sa atin, mga mahal na yun, yung mga coffee. Walang bibili yan kasi mahal yan. Yung uso lang sa atin is mga ano, yung mga di naman mahilig yung sa Pinas yung ng coffee. Masyado. Cold coffee. Pwede pa. Talaga. Sarap. Pa ako nakatikim ng mga coffee pa ibang coffee dito. Mga coffee dito. Ano pa lang yung mga yung Arabic na coffee. Yun yung nakatikim ako niyan. Hindi ko gusto. Mm-mm. Lalo na ngayon pag summer, yung ano niyan, cold coffee. Yung mabenta. Benta yung cold coffee. Ako nga nag-iipon ako kasi may magbe-business ako doon sa amin. Pagkano lang ako kahit anong ano, maibenta doon. Ha? Walang sound si host? Ano, naka-mute ako? Wala akong boses? O talaga ano Yulak? Nag-ano pa lang kayo, oh. Masagot pa lang si Kuya Xiao, tapos sabihin mong wala akong sound. Walang music. Maglagay boses mo, ano? Malaga, mabalma, ano? Nasaway ka talaga, Yulak, ha? Asa na yung dalawa? Busy? Busy yung dalawa, ano? Yulak? Apoy, nawala na yung bahay ni ano. Hindi ko na tuloy siya na ano. Nawala na yung bahay ni Easy Cooking. Big love shoutout, Bibi Mariel. Wala kanina pa pala yan si Bibi Mariel. Bibi Mariel, where are you? Sino to? Ngayon ko lang nakita. Kanino yung Bibi Mariel na yan?
Mariel. Kanino yung baby Mariel? Saglit lang, tingnan ko nga. Kanino yon? Kanino yan, ano? Sa'yo ba yan, Ma'am Rose? Ah, sige, sige, sis Marbilin. Sige, salamat, sis. Sige, sis. Pahinga ka na. Salamat. Yung phone ko na iba ang message. Anong nangyayari na naman sa phone mo? Ay, nako. Kuya Xiao, huwag kang problema sa coffee maker. Ang mura ng coffee maker, Kuya Xiao. Nakita ko sa ano, Kuya Xiao, sa mga ano dito, yung mga browser dito na inaano, binibigay. Nakita ko mura. Kahit ngayon ka bumili, makakabili ka. Pwede ka namang bumili, Kuya Xiao, pa isa-isa pag ano. Tapos pag umuwi ko, dalhin muna. Ang mura kaya. Mura dito sa atin sa ano, yung pera dito. Pero pag sa Pinas na yun, mahal na yun. Biruin mo yung 1,000 plus, ano, 100 lang dito, di ba? Tapos yung 200,000 plus na sa atin. Mga mura din, ano dito mga, ano, bibili nga ako ng mga ano gamit sa ano. Sa bahay, sa pag, ano, sa pag, basta meron akong bibilihin. Importante siya. Kasi mura daw dito eh. Anong nangyari sa phone mo na iba na yung message? At na iba yung message? Ilagay mo lang doon, ibalik mo lang siya. Kung saan ka nagpindot. At kulikot ka na naman. Dikit ka na ba, ano, Ma'am Rose? Oo, dikit na pala si Ma'am Rose kay Sis Marvelyn. Hindi ka pa nakatikim talaga, ano, Ma'am Rose. Ano yung iniinom mong coffee lang, Ma'am Rose, dito? 3 in 1? 3 in 1 lang ba yung iniinom mo? Barako. Barako talaga. Bigas. Masarap kaya yan, ano, Ma'am Rose? Yung bigas, sarap niyan. Itong gusto ko rin yan. Yung bigas na yan. Dito ang daming ano ay, ang dami nilang coffee naka-stock. Blend mo. Saka na pag ano, pag umuwi ako, gagawa ako niyan. Tapos bili ako ng ginger.
Nasaan na magkanta dyan? Kung gusto mong umakyat, ikaw nang kanta dito. Antok na ako. May pasok ka ba bukas? Wala ka namang atang pasok bukas eh. Kaya nga para hindi ka antukin, akyat ka. Miguel Love, shoutout Romel Road Vlog. Thank you for coming. Oh, nasa harang ka pala siya. Kumusta na Romel? Tulog na kasama ko. Grabe naman yung kasama mo eh. Hanggang matulog. Miguel Love, shoutout Romel Road Vlog. Thank you for coming. Salamat sa tamsak. Tulog na kasama mo. Maagap, may pasok ba siya bukas? Wala na matang pasok, linggo naman bukas, di ba? Mag-live ka ba bukas? Linggo naman, di ba? Sabi mo linggo. May nakasit ka na ba? May nakasit ka na live mo? Romel Road Vlog, baba ka lang ng bahay dyan. May nakasit ka na ba na live mo? Para bukas? Di ba sabi mo every Sunday? Papa. Dan Kuya Xiao, thank you Romel Road Vlog. Sige Kuya Xiao, salamat. Yung binaba mo, premiere yun? Nasaan na ba? Saglit lang, itin natin. Kung premiere pala ito. Premiere, hindi naman yan premiere, oy. Shopping mo naman yan kanina, nakita ko na yan eh. Di yan premiere yung binaba mo. Amros. Hindi naman yan premiere. Upload mo lang yan eh. Kunin mo yung mo. Yung premiere ka, ibaba mo.
Friday. Sabi mo Sunday mag-live ka. Ikaw mag-Sunday na bukas. Yan, palablab naman tayo kay Romel Road Vlog. Nagbaba ng bahay. Umuwi ka, Romel. Tatay ng baboy. Sana all. Tatay ng baboy. Ano yun doon? Fiesta? Yun, lalo na pag fiesta, katay talaga ng baboy yun. I-watch muna natin. Ma'am Rose, dikit ka na ba kay Romel Road Vlog? Magdikitan kayo ni Romel Road Vlog. Linggo naman bukas, wala namang pasok. Sana all walang pasok. Sige, ano Ma'am Rose? Magkabay lang kayo. Sige, ano Ma'am Rose? Sige. Sige lang Ma'am Rose. Fiesta ata dun sa inyo, no? Probinsya.
Masaya kasi umuwi 'pag ano, 'pag fiesta kasi maraming tao, masaya. Si Ma'am Tis ano, Ma'am Rose, nandiyan ba katabi mo? O kasama mo sa isang bahay si Ma'am Tess? Mag-iba kayong bahay?
out, Ronaldo Serafin TV. Thank you for coming. Salamat sa pagbisita. Ay, yung premiere mo. Binaba ko pala yung premiere mo. Nakalimutan ko tuloy ano. Samsakan. Nabisi ako. Si ano pala nagdikit sa'yo? Si, ano ba ito? Si AC? Ay, ano, dating dikit na ba yan sa'yo? Si AC Cooking? Samsakan natin. Ayan, tamsak done from Romel. Ayan ka pa, Romel. Umuwi pala si Romel. Kaya pala hindi siya nag-LS. Nagbakasyon pala siya. Kumain ka na, Jire. Kain ka na muna dyan. Bahala dito sa bahay.
Galaw shout out kami si Charimbik. Thank you for coming. Okay na kayo? Ma'am Rose, tulog ka na. Makit ka muna, kanta ka muna. Kanta muna, Ma'am Rose. Makit ka muna. Natatawa ako dun sa live niyo ba? Sabi ko, aba, si Ma'am Rose, mahataw sa sayaw ah. Sumasayaw pa talaga, hindi na nakontento sa kanta. Mayaw pa. Sarap matulog kasi pag bagong ligo. Matulog. Sana all. Hmm. Ano na si Nerdy Boy 700 no? 800 na siya. Uy, lapit na siya. Lapit na si Rose. Ano, mami? Anto ka, kanta ka muna ah. Matutulog ka na. Ito na kayo. Kahit mga dalawang kanta lang. Kaya nga, kwento ng kwento kayo ni ano eh. Sabi ko ba, si ano? Nandyan si ano, Jordy. Kaya kwento. Binabasa ko kasi yung mga comments. Agree, agree.
Sarap matulog, eh. Sarap matulog 'pag bagong ligo. Kaya yung ano, ang bait ni lolo kay Jerry. Dumidikit agad yung ano, tamsak sa kanya. Bigyan love shoutout, Mayonnaise. Thank you for coming. Ayan, Jerry. 30 thumbs up na yan. Salamat sa pagbisita, Mayonnaise. Jirik dyan, pasukli na lang po from Mayonnaise. Mayonnaise ay Jirik, paano na lang tayo kay ano ha? Wala ka man boses, hindi naman ako sasalita eh. Umurot. Hindi ako nagsasalita. Alam mo, nagsasalita ako. Dito ako nag-ano kay nag-stranger. May didikit pa ako sa'yo ha, ano, please, ayan, Mayonnaise.
Wala ka mang boses. Akyat ka na, Ma'am Rose. Natutulog na pala yung kasama mo nun, hindi ka na makakakanta. Sana all. Ano yung bahay niya. Big love shout out, Mr. 59 Mix Vlog. Thank you for coming. Good morning. Okay. Mr. 59 Mix Vlog. Nagkalikitan tayo. Ano kita? Parang nakikilala kita. Mr. 59. Saglit lang ha, bigyan kita ng jacket. Ay, may jacket ka na, ano? Mr. 59 Mix Vlog. Baba ka na ng bahay. Uy, maruno. Just now I eat. It's my dinner. Post, who did your channel? Huh? Who did your channel? Where? Who did your channel cover photo, not logo? Secret, Marono. Wait ha. Why I'm not 60, ha? Wait. Ano, may jacket ka na ba? Parang, ay, meron ka ng jacket, Mr. If, ano, 59. Just, ano. Ayun guys, papadikit tayo kay Mr. 59. Mr. 59, maliit pa yung bahay niya. Road to 700 pa lang pala. Kala ko ano ka naman. Kaya nga nito wala akong card.
Bon. Saan makapunta ako pag uwi ako? Bigyan kita ano, banana Mr. 59. Tinalakad namin yan doon sa ano, Manila Bay. Yung pa-apply pa lang ako dito. Kantahan mo na. Oh, ayoko magkanta. Nag-aayuda ako, Ma'am Ro. Big love shoutout. Hi, Paradise TV. Thank you for coming. Babalik. Ayan si Babe. Thank you for staying. Napatulog pag ano. Ayoko matulog pag gabi. Friday. Big love shoutout, Fanny, kay Idol Vlog. Thank you for coming.
Ayan, may jacket ka na, ano, honey. Salamat sa pagbisita. Ma'am Rose, sakit na. May ano ka pala. Hindi ka pala pwede, no? Natutulog na yung mga kasama mo. Hindi ka na pwedeng mag-ingay. Sleep muna ako, host. 12:30 na dito. Sige, ano ka. Thank you po sa pagbisita. Sige po, good night. Miss May Filipino man. Why? Where is your ano, Filipino man? May ano na kasi, may pasok kayo bukas. So. May trabaho. Trabaho siya. Kaya ano maaga siya tulog. May pasok.
gagawin. Ako naman, wala pa paraan. Stop na ako. Aga ko naman antokin.
In case nagpapaba si Paradise ng bahay, baka hindi pa kayo love-love. Madikit sa kanya. Kita nyo, nagbabalik yan siya. You can have shout out, Pastor Fernando. Thank you for coming. Yan guys, nagpapana si Pastor ng bahay. Lablabin nyo na siya. Nagpabalik yan siya. You give me a love shout out, Random Things Vlogger. Thank you for coming. Good morning. Nakaka-relax talaga. Sana all. Ayan guys, baka hindi, di pa kayo dikit kay Mr. Mr. 59 Mix Vlog, hindi ka pa ba dikit kay yung binaba kong si Random Things Vlogger, dikitan mo sila. Yung nagbababa ng link, dikitan mo sila para matagdagan yung banana mo. Miguel Absats TV. Andiyan na naman sa si Harang. Natawa ako doon. Natawa ako random. Andiyan na naman si Natatawa ako. Ay, nako. Kala ko nandiyan na naman si Harang. Si pala, nandiyan pala si Dads. Nicolab, shoutout Nerdy Boy TV. Thank you for coming. Salamat sa paharang. Isa rin to eh. Si Nerdy Boy. Nicolab, shoutout that's TV channel. Thank you for coming. Good morning. Salamat sa paharang. Sabi ni mo, sis mo.
Nandito na naman daw si Harang. Harang na tuloy yung, yung tawag sa'yo. Salamat, Ma'am Rose, sa pagbisita kay Random. Ayan, si ano din bisitahin niyo. Eh. Oh, may premiere siya. Baba natin yung premiere mo. Ayan, tatamsak tayo sa premiere ni Dad's TV channel. Naghangpon ko, ayan. Pare-parehas tayo, Ma'am Rose. Minsan din yung phone ko naghahang na rin eh. Bago pa lang na binili. Naghahang na kasi siya, nag-overcharge minsan pag kakalimutan kong tanggalin. Yung ko pa naman yung ginagamit ko ng Pag meron akong tinipi na isa lang. Naghahang na rin. Saglit lang papakita. Ako tapos, Mr. 59. Ayan, 6:30 na pala. Dikit ka lang dyan, Mr. 59. Babalikan ka nila niyan. Tamsak dan kay Dads. Salamat, Nerdy Boy. Kanta na host. Ikaw nagkanta dito. Umakit ka. Umuuto ka na naman. Mayos. Yan lang ikaw akyat. Ano ba si tatay? May premiere. Anong premiere si tatay? Sige, Mr. 59, salamat. Pag nagdidikit ka, manood ka muna ng mga video para hindi ka lagasin. Hindi din kayong dalawa, hindi lagasin. Para dikit na dikit. Ayan, yung binababa ko, Mr. 59, dikitan mo yan sila kasi mga very supportive yan. Babalikan ka talaga niyan.
Saka si ano, si Dads, yung binaba ko rin, dikitan mo rin. Palagi yan dito, nandito sa akin. Support yan sa events ko. Mga very supportive yan, mga Team Korea. Oo, dapat ano, oo. Maganda yan, ano, Mr. 59. Parang kumapit. Kasi sila din, nanonood din yan sila ng video bago sila nagdidikit. Yung mga binababa ko, anuhan mo. Dikitan mo sila para makadagdag ka. Yun ang damit mo yung background. Ano, turn on ang damit mo, yung background. Ay. Nakikita mo ba yung damit ko? Hindi mo naman nakikita yung damit ko. Oh. Nakatago na nga ako eh. Pwede naman kayo mag-ano, no? Para may background kayo. May panglalaki naman dyan na background, ano, nerdy boy. Mag-restream kayo. Para may kulay naman yung ano nyo, silent. Restream yung ano nyo. Search nyo, ano nyo sa Chrome. Mag-login lang kayo yung ano nyo, main. Nainis ako Samsung phone. Bakit nainis ka sa Samsung phone mo? Hmm. May live shoutout sa Rinaldo Serafin. Thank you, Thirsty Jan. Okay, ano? Iba chat ko. Ano lang, Ma'am Rose? Ibalik mo lang doon sa ano, Ma'am Rose. Ano ba yan? Sa chat ng, sa English, Ma'am Rose, sa English. Baka na ano mo yung ano niya. Ng ibang language. Mr. 59 Mix Vlog, bagong dikit sa'yo. Ay, baka, nagbalik na ba yun? Nagdikit kasi. Mr. 59. Ngayon na. Parang nagdikit din si ano, Mr. 59. Ayan. Dapat pala. Hindi ko alam yun. Saan ba doon? Saan ka pa nagpunta? Saan yung message? Dito ba sa YT ng message mo? Dito sa YT, Ma'am Rose? Ano lang, Ma'am Rose, yun yung
No? Tanta talaga, akyat kayo kasi paano ako makakapag-ayuda nito pag ano, pag hindi. Kayo ang umakyat, kayo ang kumanta dito. Hindi ako makakanta, nag-aayuda ako, nagtatamsak, nag-aayuda. Ayuda, nagtatamsak pa. Hindi ako makakanta nito, oy. Ayan yun naman umakyat eh. Umakyat kayo. Umakyat, yes. Miguel Love, shout out, Lovelyn, Makaraig. Thank you for coming. Ayan, may moderator na kayo. Ano, may paakyatin ako. O, sige, ano yun. Miguel Love, shout out, DOTV. No, sino yung aakyat? Baba ka yung hagdan. Lang civic co-host, kahit turagsoy lang. Huwag ka nang gumamit ng ano. Ito naman siguro. Kailangan gumamit ng lyrics, na lang. Hula-hula. Miguel Love, Ann. Thank you for coming. Saglit lang, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket na ka na. Miguel Love, shout out to TV. Thank you for coming. Salamat sa paharang. Ay, wait lang. Sige. Punta ako. Hagdan. Kuha ako ng hagdan. Kinukuha ba yung hagdan? Saglit lang ha, hagdan. Ako magpunta. Nasa ako eh. Nasa ibang planeta. Guys, palikit na lang tayo yung dyan, yung may mga bahay dyan na bababa. Dikit na lang. Okay. Stop ko na yung hagdan. Ayan, bababa ko na ng hagdan. Sige, akit na kayo kung sino yung gustong kumanta.
Miriam Miguel Love, shoutout. Baba po kayo ng bahay para malablab ka nila. Yan yung binaba ko, yan lang yung hagdan. May umakyat na ba? Mag-aabang ako sa pinto. Kailangan pala akong pumasok din. Wala pang umakyat. Wala pang umakyat, ako pa lang. Nasaan na yung paakyat? Hindi makaakyat. Akyat na. Asa na siya? Nakita mo ba yung hagdan dyan? Ayan, Dan, Mr. 59. Mr. 59, andyan ka pa? Sukli na lang kay Mary Ann. Wala nga akyat. Ako dun. Ayun ako ng tamsa.
Nasa restream ako. Bakit? Hindi nyo kayang umakyat sa restream? Inaakyat na. O, sino yung aakyat? Kala ko may aakyat. Wala na tuloy ako kay ano. Nagayod ako ng thumbs up. Thirty-one. Sabihin nyo kung umakyat na kayo, hak na umakyat sa inyo. Boxes. Okay. Yan. Ayan, hello. Hello sa lahat. Ay, hello. Ayan, host. Hello sa lahat. Ay. Ayan, mega love shout out sa lahat. Ay, bakit ganun? Uy, first time ko dito First time namin dito sa rest stream. First game. Parang parehas din Oo, sa ano, first time StreamYard to namin eh. dito. Oo nga. Kaya parang, ano ba Naririnig yun? nyo ba dyan sa Nahihirapan baba? kaming Nahi, naririnig niyo ba? Saglit nga lang. Paano ba to? First time ko sa restream. Naririnig naman kita. Din naman nila. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ang hina ng signal namin, hindi mabasa yung hindi mabasa yung mga comments sa yun. Ayan, Ronaldo Serafin, mega love shoutout sa iyo. Hello. Mr. 59 Mixed Vlog. Ayan, naririnig naman pala. Ayan. Si host po ay nagdidikit-dikit pa siya. Kantahan mo na. Mary Ann, paintay lang ha. Kasi, nako. Bigyan ko siya. Oh, nawala siya. Nawala siya. Asan ka na?
Mahina signal, no? Nalaglag. Nalaglag si ano. Umakyat ka ba ulit? Oh, nalaglag siya siguro. Wala signal. Nandyan ka pa. Nandyan ka na. Ang hirap nito kasi pumapasok ako sa ano. Pumapasok pa ako sa stream. Ayan. Nangyari. Mahina pa signal mo. Nahulog ka. Excited si ano. Ronaldo Serapin. Kanta ka na daw. Kanta na daw. Hmm? Ayan, hagdan na. Oh, MJ, akit ka ano, Jeric. Sige, akit ka, Jeric. Kanta ka. Hello, nakamute ka siguro, hindi ka namin marinig. Nasaan ka? Nangyari. Nangyari, hindi ka namin marinig. Sino ba itong umakyat? Si Mary Ann pala ito eh. Si Mary Ann. Ayun, nalaglag na naman siya. Nalaglag na naman si Mary Ann. Mary Ann. Nalaglag ka, Mary Ann. Wala kasi hindi, wala kang boses. Hindi ka marinig. Nakamute ka ata eh. Nakakamute ka siguro. Nawala yung boses mo. Hindi na siya gumana. Mahina siguro yung signal lang.
Asan ka na, Jirik? Nandiyan na yung hagdan. Oh, binaba ko na eh. Umakyat ka na ba, ano? Miriam? Hindi na yung ano niya signal. Nawala na naman yung binaba ko kay Dad na ano, Premier. Ito. Ah, guys, padikit tayo kay Mary Ann. Nandiyan nagbaba siya ng bahay. Ano niyo na lang. Maliit pa yung bahay niya pala. Diwo, andyan ka, Diwo. Ano na lang ng bahay mo dyan, baba na lang. Para madikitan ka nila. Wala na. Saka na, Mary Ann. Wala na ng mate. Ayun na.
Bakasan nyo lang si Mary Ann, ha? Baka nawala ng minute. Hindi na nakabalik. Hina daw kasi signal nila. Saan ka na, Jeric? Gaya nitong Jeric na to, eh. Nangingin ang hagdan, hindi na maumakyat. So, talaga, oy. Sige, ano, ingat ka, Rinaldo Serapin. Thank you, thank you. Sige, love, shout out for the music. Thank you for coming. Ayaw nang lumabas ni Dads. Dads, ayaw mong lumabas. Tatakot ka sa harang. Stay na lang daw si Dads. Takot na sa harang. Lagi bang, ano, mapasok ka? Nawala na talaga si ano ba? Si Mary Ann. Low power. Hindi na nakabalik si Mary Ann. Low power.
Low tower. Mega love shout out, Vlogger Boy TV. Thank you for coming. Good morning. Si Reds ayaw na lumabas. Takot na sa harang. Kanina ka pa sirapin na. Ngayon ka lang nagtamsak. Huwag mo naman akong kalimutan tamsakan ko. Ngayon ka lang nagtamsak sa akin. Grabe siya. Uy, kanina pa tayo. Kanina ka pa nandito ah. Ay, saglit na. Uy, nakapit pala na. Nakaano na nakapit. Kanina pa yun. Sa kanya ata itong din. Miriam. Guys, padikit naman tayo kay Devo. O pangalawa pa yun, sorry. Nagkala ko, ay, ano ba? Ito. Pinig ko, hindi pala i-video. Sorry. Padikit muna tayo sa yung maliit ng bahay. Padikit tayo kay Devo. Sige, sige, okay. Thank you.
Guys, papisito naman tayo sa binaba ko. Pindan daw. Tapos naman natin makasaya sila. Sayo. Ayun lang. Hindi na nakabalik sila. Mirian, asan ka na? Tingin ko na wala siya ng net. Hindi na siya nakakomment kahit. Pindan, hindi tampak. Salamat, Ronaldo, sa gabi. Nagpapalit kayo ni Dad? Kasi, aray ko. Ikaw kasi yung lumalabas na eh. Kaya ikaw yung nagkakaharang. Salamat, salamat sa pagkakaharang. Tapos, salamat, Ronaldo. Paano naman tayo ano naman ako kay nakabili? Nakaroon naman ako. Nakaroon sa chat. Marami kayong pang
Mami, natutulog ka na. Ayun na yung jacket. Ba't ka tumatawa? Laway ka talaga, ano, Ronaldo ka. Yung nakapin, ang anuhan mo, yung dahan mo. Nakapin, nakapin. Bahay niya. That's you, ay, tipo, ano, vlog ka, ano, baba ka ba ng bahay mo? Yung premier. Ano ko makita? Yung premier ka ba? Ulit-ulit na lang ako nag-level sa ano mo, LS mo. Hindi ka na nag-LS. Nakang ka. Salamat, ano, Leonardo Serafin. Salamat. Aray. May jacket na yan kanina, bakit wala pa? Wala na natin jacket. Kala ko yun. Tamsak ko rin yan sa ano ko, sa live ko. Ano, Leonardo. Tamsak ko rin pa sa ano.
Sige, love, shoutout, Romel. Thank you, thank you for coming. Wala talaga siya. Di ba din kanya? Thank you, ano, Ronaldo Syrup. Tayo. Dodong Syrup eh. Thank you, thank you. Dodong Syrup eh. Sana all. Kumantay ko nga ako.
Marami pa ba dyan? Dali lang. Tama ko. Nandito ako kung saan. Ito lang. Sandali lang, jacket empty. Pag hindi ko doon nakita yan, hindi ka makakaano ng ano. Kasi nandito pa ako. Andyan na, andyan na. Ayan, may jacket na. Hindi mo naman tinatamsak yan eh. Tamsak mo yung pinipili mo. Andun na si Enet. Kailan ko, kulang ko. Ano pa yun? Oy, kulang yung 10. 10 pa para maka 500. 5. Mami kayo. Tampo nga yung ano noon. No? Pinaka ng ano yun eh, 490.
no? Napapasagin ko dyan. Hindi yan nilalagas pag hindi ako nagdidikit. Hindi naman ako nagdidikit. Ako nagdidikit. Dalawa na lang. Dalawa na lang yung kulang. Yan. Yan mo ako dalawa. Salamat, Random. Ano? Sabihin, di mo ako dinikitan. Bakit? Bakit hindi kita dinikitan? Hoy, dikit, dikit na ako sa'yo, oh. Ronaldo, si Rapin. Akala mo, oh, naka-block ka na dito, oh. Ano yung alagad ko? Sige, tingnan ko ulit kung mayroon pa. Mayroon pa akong ibibigay sa'yo. Uy, dinikitan kaya, ay binigyan kaya kita ng ayuda din. Ay, asa na yung bahay mo? Ibaba mo nga yung bahay mo. Ay, nako. Dali, kunin ko yung... Ano to, palitan? Baka bang bagong upload? Ay, okay. Salamat, Mr. Pichinelli. Pakaran ng bahay ko. Ronaldo, bigyan mo si ano, Mr. Pichinelli. Sabi ko ba na? Totoo kasi na rin yung bahay. 7 ko lang siya. Ayun, meron pang nakaret.
sa bangin ng dump truck. Nangyari may driver. Okay lang ba yung driver? Saglit lang. Yan natin kung yan ba. Na, wait. Na. Ano? Salamat. Salamat sa pagguhit. Wala pa kaya, hindi ko pa nakikita dito. Guhit na ba ako? Sure. Pa nakikita, oy. Salamat. Sana ako nagguhit. Tingnan ko nakikita. Muni ka na ba? Bakit wala kang ano, join button? Nando. Wala ka join.
5 pa kulang mo para gumuhit. Ano? 5 pa din. Parang 3 na ata yung nilagay ko. Ayun, meron pa. Pang-apat na siguro to. Ako may gagawa sana ako dito sa anak. Isipin, wala ako siya kung ano. Hindi ka naman nanonood muna eh. Yan didikit. Dapat nanonood ka muna bago ka dumikit. Yan didikit. Okay na yan, Chol. Ako nagnunood muna ako kaya. Nanonood kaya. Ewan ko sa'yo, pag nag-DLS ka, magpupunta ko, ano agad, end agad siya, oy. Kakatamsak ko lang. End agad siya. Sabi ko, ano nangyari sa tao? End agad. Parang nagtakot. Sana all, marami pa kayo na. Kailan yung LS mo ulit? Salamat, vlogger boy. Sige, almusal muna kayo, vlogger boy. Sige, okay lang ako dito. Iwan niyo na ako. Mega love shoutout, Ethel's vlog. Thank you for coming. Good morning. Kumusta na, sis? Nangyari? Nangyari sa'yo? Sige, dads. Kain muna kayo, kain. Sige, salamat. Bye. Sige, kain muna kayo. Iwo, kain muna kayo. Vlogger boy, random. Kain muna kayo. Tinatamad ka na mag-isda, Ethel. Why? Ang matamad. Huwag kang tamarin, Kaya mo yan. Ano lang? May time ka. Mag-isda ka. Wala.
Mr. 59 Mix Vlog, salamat din. Salamat. Ingat din po kayo. Balik na lang po kayo sa ibang araw ulit. Hindi natin pwedeng posin kasi talaga sinaguhit lang kita. Salamat sa suporta, Mr. 59 Mix Vlog. Kasi mas maganda na hindi, makunti lang sa isang araw. Para hindi na laki yung lagasin lolo. Ako nga pag mangisda ako mga hanggang lang, po. Kasi tilang yung lagas ni lolo, mga 3 or 2, ganyan lang siya maglagas. Ako siguro ako ngayon, dahil nag-support ako ng mga LF. So hindi ako nagbababa ka ng bahay eh. Pinuputot channel nila ako, dinidikitan nila ako. Sabi ko, ayaw ko naman nakakita yun. Dahil yung may tumigil sa akin, dinikitan nila ako. Masap ata ako. Naku, 20. Ibig sabihin, 20 ako ngayong araw na to. Naku, kukunin niya ni Lolo. Malaki na naman lagas sa akin yung Lolo. Kasi nakabayin siguro ako. Dapat pala hindi mo muna bukas na ulit. Hindi mo muna inarga. Kalimutan ko pala. Tapos hanggang araw. Sawa na si Luso, kakalagas. Ganon. Sana all. Okay lang naman yun, Ethel, kahit mangisda ka sa isang araw, basta mga lang, mga hanggang 10, okay lang yun. Kasi kunti lang yung lagas niya pag 10 isang araw. Bakit pagalaw? Sabi mo 5 na lang yung kulang. So, wait. Hindi na lang 5 yung kulang nito. Hindi na lang ako. Sampu na lang nito.
alam mo, Totoy Vivo ng New Zealand. Hmm? Anong Totoy Vivo? Anong Totoy Vivo? Kung ayaw ka pang gumalaw. Ano lang mo? Sino lang mayroong tao? Hindi ako marunong na kumanta. Ano yan? Papakatin sa akin. Ito talaga pinilit kanta. Ano ba? Kay ano yan ata eh, kay Bong Navarro. Ano yun? Ay, Totoy Vivo ng New Zealand. Yun ang team mo. So ano yung ano nyo, yung team nyo? Nag-support saan? Ano yung ano nyo? Premier? Ano yung sinusuportahan nila? Ayun, gumalaw ka na. Gumalaw na sa wakas. Ano? Isa na lang. Nang ano lahat. Wala ka nang babalikan. Lahat LS Premier. Ako kasi, parang maano na ako sa mga ano kasi yung isa ko. Marami ako sinalihan na pin, pero hindi ako makapunta. Hindi ako makasupport kasi kasi ako sa trabaho. Pero saka na ako magsasali sa mga team pag bakasyon ako sa makaano din ako ng make sa pinabili kong wifi sa kanila lang kung mapera. Hindi gumana yung wifi. Mga what happened to you? Ano, Marono? I'm waiting police because I go home someone broke my door. OMG, why? Sige, sige, Rinaldo Serapin. Salamat. Ingat ka. Yan guys, mag-end na ako kasi ano, matutulog na ako bago kong
Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Team Gloria, maraming salamat. End na ako. Yes, guys, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Mag-end na ako. Salamat sa inyo. Randong, salamat. Dewo, Vlogger, Adads, maraming salamat. Gatel, salamat sa inyo dyan. Bye-bye. Thank you, Waray Blatt, signing out. Bye.